I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you. Kasi pag walk-in ka, mahihirapan ka kasi like sandali ay papakita ko sa inyo yung walk-in. So, pipila ka sa labas. Like ngayon, ang hirap kasi. So, ito yung pila sa labas. Papakita ko sa inyo. Yan yung pila sa labas. Marami yan kanina pagdating namin. Wala namin yung bank deposit. Wala na yung pila. Days in advance. So like kami Sunday, so nung Friday dineposit na namin siya. So papakita mo lang, makakapasok ka na kaagad. So 200 per person. Maganda yung view. Ito yung view. Ayan. Sunset view.
masyado. Yan. So, importante talaga pag pupunta kayo dito, kailangan mag 2 days before kayo nakaschedule, gusto niyo pumunta, bayad na kayo sa bank. So, 200 per person yung entrance. Para hindi na kayo pipila ng ganyan. So, i-share ko sa inyo ngayon yung mga kinuha
Ano? Dito na lang ako. Ano, dyan ka na lang? Iwan na kita dyan? Hindi, dito ka bababa o doon? Doon. Yun, yung ba? Kita ka kaya?